Kurado ko na itong aduduwa, warik na ito barayan. Susuktan ko na wadi. Uy, Ito na, kung ka ito ng kao, para ito na, ng karakat na. agi daw ta. Dodora Ikaw ko daw daw tiyan din na ng karakat magkukuha na. nini. Ang babayad kay ikaw ta, ni Orhe Dida. Gano'n sa pagod ko lang ni ano diliwat, ba't na yung black, buwang buwang good. Pero nung dahil ako nahira. Eric. Manuhugas ka daw niya na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Wala na pag-inuran. Pagtuluro na. Nani. Ano na ba eh? Kanina pa ka mga pipiniling ba eh? Ano da? Ang may ba ka mo? Nani. Mami na kita. Ano? Naman mamaya ni Umi. Sabi ni Umi. Kamarasan ito mami ko eh. Ano ba naman kita? Nagkata mo. Nani. Ganun lang Ay, ba? kamaraka ako ba? Balik na yun. Kamaraka dami ako din eh. Kamaraka na. Na, Sige lang. kita. Ano mga kikot na Libre niya. ko Mami niya. kita. Tara, tara, tara. Na. Ano? Ako bahala. Ito ang problema ako. Ano mo? Na siya nagsisiringin mo mamaya. Hindi. Oo. Nakasay yun eh. Ano ka rin? Manibusin na rin. Sulod ka. May kamukarwa ko eh. Kaya, okay. Libre mo ba yan? Oo. Sino? Inabusin. Boss, paano ka? Boss, tulo. Kami. Lingkod na kamo. Ikaw ka. Siya ito nga, tulog nga. Babayad ka mo kay pag-aasi yung mga daw, oray tapuran. O, bakit ito? Kamarakan niya. Kaya. Asya ito malibre ako. Kamarakan. Sige, sige. Eh, Tulog. ano yung... Bakit ka na? Nangyayari. Kapag sila bali ko eh. Kasi mami, sabi ko, huwag ka. Huwag kita mo. Awa-awa ba eh. Mabaw na kahit yung baba. Ayaw niya kanyakan. Yun ako yung naglibre. Ang himala. Yan ang pulong nga ni. Pero guys, sige na. Eh, kamu kabaraka. Basta, ayun na. Sinieri ka. Nakasabon. Hamot pala, Bayer mo. Ano ba, Bayer? Yaking langit na, Bayamot pala. Sinisinigili mo. Ay, niyakan, mapati baba nga ni. Papasal lang. Ba't naman nga? Iya. Okay, good. Salamat ah. Kung karoon niya order lang kami siya. Ikaw kabaraka. Ano man, ano magsisapato mo? Ay, kamu kabaraka. Ako pagpapatapon niya, akong babayad kabaraka. Kaya company ha. Luto, bay kayo ng luto. Ito, ito. Tao. Ano ito, ayun na. Dora. Kayo daw, reloto din nilo. Ito na. While I was in the mall, walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. While I was in the mall, walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna. Uy! Ano da? Nangarap ka ba na ako? Barayag, nahulog ka na. Iwadok din ko pa nun. Ako tinutsuk mo yung barayag. Barayag ko talo. Nangyari ka ng patakot ko. Ano dyan? Ako kikik pa niya. Una ba rin yung barayag? Ano ka dito? Kurik na nga. Kaya sa mga kasugin, kilibre mo. Gula na yun, bigyan ng tinutsuk. Bagsin kita, bagsin. Ako alam mo kuna na ako. So, talaga ka ba? Adi. Tsok dito na, balat yan. Bumos. Bayan, hindi na lang. Mapalang sigarilyo. Yung na, natalawan. Oo, mabalik ako. Ito ka. Hindi na ito, kinangangayilot ako. Nyering bayan na ko. Sige, ko plan lang eh. Ngay balita ko. Sige. Gida, wato ng duduwa. Kurado ko na itong aduduwa, warik na ito barayan. Susuktan ko na wadi. Uy, Ito na, kung ka ito ng kao, para ito na, ng karakat na. agi daw ta. Dodora ko Ikaw daw daw din tiyan ng na karakat magkukuha na. nini. Ang babayad kay ikaw ta, ni Orhe Dida. Gano'n sa pagod ko lang ni ano diliwat, ba't na yung black, buwang buwang good. Pero nung dahil ako nahira. Eric. Manuhugas ka daw niya na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Mari ko din cika rin. Erik nomor lu tak kwarta ni Erik. Udah mereka. May ako ito nomor ko Erik. Ni Brian Erik 50 pesos lang ani adto. Mari ko din Erik sigurado Ano man? to. Sigurado to papanugasan ko na to kanimo. Mahal ya dito. Puro panugas. Mga buwang gawin. Ano da? Ay, mara na mara ko dito magto sigarilyo tapos ulit bumalik. Yan nomor kwarta ni. Dilot na usa. Mahila ko nuliwat tapos ulit bumalik. Bar kami masalapi. Ginano ka mo dito. Pahukit na dapat. Saling panaw mo. Saling panaw mo. Bahala ka din daw eh. Office tayo.